Welcome sa 36Kel User App. I-click ang 36Kel User App icon sa iyong screen. Pindutin ang sign in at i-enter ang cellphone number at password, tsaka pindutin ang blue arrow na nasa ibaba. I-click ang delivery icon para makapag-book ng delivery. Pindutin ang enter drop location para sa destination ng iyong ipapadeliver. I-type sa search bar ang location ng destination ng delivery at saka i-click ang done. Pindutin ang motor rider icon sa ibaba ng screen, tapos i-click ang get pricing. I-click ang ride now para makahanap agad ng rider. Maghintay ng ilang minuto para sa paghanap ng rider. Pag may nag-accept na rider, lalabas sa itaas ng screen ang driver has accepted your request. Tignan ang status portion sa taas ng screen para sa status ng rider para sa delivery. Pag naihatid na ng rider ang item sa destination, lalabas sa screen ang invoice ng transaction at price ng shipping fee. Pwede ito bayaran through cash or online payment. Pag nabayaran na ang delivery fee, ay lalabas sa screen ang rating. I-rate ang rider at i-submit. Babalik sa home ang app para sa new transaction.